tips para kumita dito sa TikTok affiliate mga buddy. Yo, what's up mga buddy? Dahil sa post ko na lahat ng kinita ko dito sa TikTok affiliate mga buddy, may nag-comment ng tips. So ano po talaga mga tips ko mga buddy sa lahat ng gustong mag-TikTok affiliate dito sa TikTok mga buddy. Tatlo lang po yung gagamitin ko mga buddy na words. Originality, patient, at consistent mga buddy. So ang originality mga buddy, dapat original ka or hawak-hawak mo yung produkto mga buddy or magsasalita ka o gumagawa ka ng voice over mga buddy sa content mo mga buddy. And then sa patient mga buddy, hindi po agad tayo kikita dahil hindi naman tayo sikat na mga artista or sikat na tao mga buddy dito sa TikTok affiliate mga buddy para kumita ng malaki. So kailangan mo ng patient para kumita dito sa TikTok mga buddy. Hindi po ako agad kumikita dito mga buddy ha. Hindi po agad-agad mga buddy. So nakadepende tayo sa bibili ng ating mga produkto mga buddy. So be patient na po mga buddy. Consistent. So 3 times a day kang gagawa ng video mga buddy. Everyday mga buddy. 3 times a day ka magpo-post. So nakadepende na yan mga buddy kung kailan magbo-boom yung isang video mo mga buddy. So sa 3 post mo everyday, malamang may isang magbo-boom doon mga buddy. So be consistent lang talaga mga buddy sa pag-post. And mas maganda yung 3 product yung ibebenta mo sa 3 araw mga buddy. Para 3 product yung gagawin mo ng video. So masaya yun mga buddy. So ganun yung ginagawa ko mga buddy. Everyday, 3 video everyday. So yun mga buddy. So yung lahat yung kinita ko mga buddy sa affiliate ko mga buddy is hindi po yun isang account. 2 account po yun mga buddy. Pakita ko dyan sa screen. So, 2 account po siya mga buddy. So, hindi po siya, marami po yung screenshot mga buddy. Konti lang yung pinakita ko. Yun yung pinaka malaking kinita ko lang dito sa TikTok mga buddy. At hindi po yung consistent na kita mga buddy. So, yun lang po yung pinakamalaki. So, yun yung pinakita ko dahil yun yung pinakamalaki. So, masaya ako dun mga buddy na kumita ng ganun ng 2 account ko mga buddy. Masaya ako mga buddy dahil yung TikTok affiliate for me, part-time job ko lang mga buddy. Dahil meron akong work, everyday na daily work mga buddy bilang service ko sa store mga buddy. And ngayon, mga buddy is nag-work pa rin ako mga buddy. 2 work sa isang araw ginagawa ko mga buddy. So, ini-enjoy ko lang talaga dito sa TikTok affiliate ang pagiging affiliate mga buddy. Kaya kung gusto niyo mag-affiliate mga buddy, don't forget to follow, like and share, and repost this video and mag-comment lang po kayo mga buddy. Kaya let's go!